good morning mga kahabi. Good morning. Yan, kasama ko ngayon si Bicolanos Vlog. At papunta kami ngayon kina Tatay Nestor at maghahatid kami nitong package na dala namin galing sa ating sponsor. Ano ba ang dala mo, Bicolanos Vlog? So yan, may dala tayo nga pang ulam, isda, tilapia. May dala kami 2 kilong tilapia para kina Tatay Nestor. Yan, shout out sa Team Uragon. Salamat kay Uragon Honey sa pagpayag sa atin na mag-vlog ngayon kina Tatay Nestor. Yan, nakakulab natin dito si Uragon Honey. Tara guys, samahan nyo kami at bisitahin naman natin ngayon ang pamilya ni Tatay Nestor. Yan o, para kaming GNT, ay ano, LBC padala. At punta tayo na Tatay Nestor. Gandang araw po. Ay, si Tatay Nestor. Ay, sige, tayo limunta daw. Lagay nyo muna dyan sa puan. Palinisan mo na yung tilapia Bicolanos Vlog sa kanila. Hugasan mo na ta. Darangon to sa hugasan na sana. Darangon to sa batag yun. Daong kang batag. Ayan guys, tingnan natin dito si Tatay Nestor. Sa'yo nagsasabi na ayun, nailing ko na. And guys, punta natin si Tatay Nestor kasi naglilinis ng kanyang pananim. Ayan, malalaki na yung mani, oh. Malalaki na. Okay lang. Ano, kumusta natin yung pananim natin? Ito, so galing sa'yo. Ano yan? Pitsay. Ah, yung pitsay. Ayan. Ayun na talaga mga. Hindi ko yan. Kundi, baka makarecover ta. Suran kaya. Yeah. Pero hindi pa man naubos yung hindi pa naubos yung sibilya. Hindi ko man iwara. Oo, yan natin, tanim mo dito. Malapit na. Yan o, malapit guys sa ilog. Yan, pwede siyang kumuha ng pandilig dito sa... Hindi ako nagde-delay kaso nanganano ako na sira ng ulan. Tapos yan tinamin din naman kahapon. Bawag ang pitsayan pala. So ito, nung huli kasi kung punta, sabi ng mga nakapanood, wala ka daw asada. Kaya hindi ako bumili ng asada kasi meron ka pa. Ito guys, oh. Ang tawag dito sa amin, kasadol o asada sa Tagalog. So meron pa namang ginagamit si Tatay Nestor. Kaya hindi ko na po siya binilan ng bagong asada. Kasi may nagtanong, bakit hindi daw binigyan ng asada sa roll? Eh meron pa naman, sayang naman kung kaya kalay kayo yung binili ko, di ba? Ayan. So tulungan natin ngayon guys si Tatay Nestor mag-linis. Ikaw muna mag-vlogger. Ayan, nagbablog na pala si Mia and Raymond. Mia and Raymond 14.18 YouTube channel. Shout out. Ayan, may bago na daw na YouTube channel. Sinong gumawa noon? Siya. Si Mia. Oo, tiningnan ni Uragon Honey kami isang araw. Ayos niya Mia, kung patuloy mo, dito vlog kami. Kaya na, bablog Tanim. kami, pagbablog. Oh, yan. Suportahan natin guys ang YouTube channel ng anak ni Tatay Nestor. Yung panganay mong anak yon. So yan guys, ang lupa kasi dito, ano ang lupa mo? Gadot, pakdot ang lupa dito ni Tatay Nestor. Tingnan nyo. Yan, kung i-analyze nyo yung soil ni Tatay, ano siya? Matigas, oh. Matagal, mahirap durugin. Kasi matagal tong pinagpastulan ng baka. Acidic ang lupa. Tikman ko.
Acidic talaga. Lasang tayo ng baka. So acidic, ibig sabihin, kailangan mo talaga tong lagyan ng dayami. Tambakan mo ng dayami para pag nabulok yung dayami, kahit itong mga damong to pag nabulok, tapos wag mo munang papastulan ng baka. Kasi yung ihi ng baka, tapos yung ihi niya, nakapaano yun ang tinanim, nakapagpahina yung ihi. So tama to, bungkalin mo muna para ito mabuhaghag siya. Tapos pwede mong yung mga tuyo na to, pag natuyo na to tatay, sunugin mo, tapos ikalat mo yung yung abo, yung pinagsunugan ng mga damo ng dayami. Number 1 yung guys na pang neutralize sa lupa para makabalik yung niya, hindi acidic. Para ma-neutralize yan, pampa-neutralize ng lupa guys yung abo. Tapos yung dayami, pabulukan mo sa ibabaw ng dayami. So yan ang number 1 na magandang pampakondisyon ng lupa. Yung binigay ko kasi sa yung abono, yun? Number 1 pa yun na nakakapa-acidic, yung ammonium. So yan, sana may mag-sponsor kita tayo ng organic fertilizer. Medyo mahal kasi yun. Yung parang lupa siya. So yun guys, yung bagay kita tayo, yung organic fertilizer, mahal lang ang kada sako, 380 yata to 400 pesos ang isang sako. So yun ang bagay dito. Tapos wala pa dito sa Tigaon, bibilhin pa sa Pili pa. So yun, sana may mag-sponsor po kay tatay ng organic fertilizer kasi pag ginamitan niya pa ito ng synthetic na abono, mas lalo magiging acidic yung lupa. So yan mga kahabi, ang tungkol sa lupa na to. Pakduton talaga oh. Ang tigas guys oh, parang simentado. Oh Raymond, practice na. Mag-practice ka na magsalita. Ay, shoutout mo yung channel nyo. Shoutout po para sa Mia and Raymond 18.14. Sana po supportan yung aming channel at patuloy po kayong tumulong sa kapwa mahirap at sad. Ha? Mahina. Mahina yung tubo. Mahina talaga yung tubo guys. Tapos nagbutas-butas yung dahon. Nagbutas-butas yung dahon guys oh. May siktong Na-spray mo? i-spray ko, dahil daman kaya i-spray. Itong maong daw, maitim. Dapat, pagkakahapon, susunugan. Diyan sa Sunugan mo. Tapos dapat talaga organic. Sana may mag-sponsor sa'yo ng organic fertilizer. Kaya dapat nga organic. Yan yung analysis ko dito sa lupa mo. Dapat organic yung ilagay nating Yung huli kong Yan o, mani to. mani mo. Yung tinanim natin. Ito na yun guys, bumubulaklak na Bulaklak na. Naibon ko na yan. Ito yung pizza, yung una. Daming, So yan guys, salamatan muna natin yung ating sponsor ng package na to, si Ma'am Chiki Saison. Maraming salamat po Ma'am Chiki sa suporta sa pamilya ni Tatay Nestor. At salamat din kay Uragon Honey sa pag-collab sa atin dito sa pamilya ni Tatay Nestor. Yan, shout out Uragon Honey, shout out Team Uragon. Wow! May pera. Yan Ate Michelle, wallet pala yan para sa iyo, may pera. Oh, may sapatos. Para hindi maputigil yung sapatos mo, ilalagay mo yan. Yan, mga sapatos pa. Nakalagay mo dyan, Christian. Oh, puro pala ito sapatos to. Sapatos. Ito lang. Pwede itong mamit na sapatos.
lapis, oh. Ayun na to. Yan nyo na lang, tig-isa kayo. Nestor utility knife. Yan, meron kang Swiss knife. Salamat man, Chiki. Salamat po. Yan guys, tinuturoan ni Bicolanos Vlog si Mia na mag-edit ng video. Kung may nadang kamay din ano. Binigyan namin si Mia ng pang-edit na app para ma-edit niya yung video niya. So yan, tinuturoan ni Bicolanos Vlog. Kumustahin natin yung sprayer ni Tatay Nestor. Ano, okay man yung performance? Iyo, Maganda? maganda pa. Maganda. Kasi brand yan, no? Yan, kumusta? May nangihiram na ba? Mayroon naman din. May napahiram ko. Kaya sabi ko, ayusin lang pa. Hindi Oo. galing sa akin. Sabihin mo, ingatan lang ha. Pag maghihiram yung hinihiraman mo, dapat ingatan din kasi mahirap nang masira. So yan guys, ngayon magluluto kami ng pangulam ni Ay, dahon. Bicolanos Vlog. Ito yung binili natin na tilapia. Mag-aasal tayo ngayon gamit ang dahon ng saging. Meron ba kayo ditong kalamyas? Adobong upo ang ulam nila ngayon. At siyempre, may kanin, di ba? So yan guys, magpiprepare kami ngayon ni Bicolanos Vlog ng pananghalian nila. Pero meron na silang ulam kasi nagluto na sina Tatay Nestor. Pero ito dagdag na lang natin pang ulam nila. Ang inasal na tilapia sa dahon ng saging. Yung isa nakasalang pa. Ang dami sa pagkakad mo. Parang, no? No? Laki ng uod. Tidak lang ito. Bakit sa uma? Marang ba ganun? Ang ulo. Ay, tayo. Salamat po Ma'am Cheke sa pagbigay po nito at maraming salamat po sa mga viewers at sa lahat pong tumitingin. Maraming salamat po kay JR Abe at kay Kuya Roy. Shout out po kay Bicolanos Vlog. At sana po suportahan nyo ang aming YouTube channel, Mia and Raymond 18.14. At sana suportahan nyo rin po ang YouTube channel nila. Padala po ng lahat na ito. Maraming salamat. Maraming salamat, Ma'am Chiki. Nakatulong sa amin tong pinadala mo sa amin. God bless you all sa inyo. Maraming salamat po, Ma'am Chiki, kay Kuya Happy. Maraming salamat po kay Ma'am Chiki at saka kay JR Happy and Bicolanos Vlog. Maraming salamat po. So yan guys, nahatid na nga natin yung package kina Tatay Nestor. At natutuwa po kami kasi meron palang ginawang YouTube channel si Mia at si Raymond. Shout out sa kanilang channel. Yan, ito.
Yan oh. Ito yung ito yung link guys oh. Suportahan natin at sana mapalago na nila itong kanilang bagong YouTube channel. Susuportahan namin ito ni Uragon Honey para ma-monetize at tulungan natin si Mia at Raymond para sa kanilang bagong YouTube channel. Yan. So salamat po Ma'am Chiki sa inyong pinadalang tulong, pinadalang package kina Tatay Nestor. God bless po Ma'am Chiki. Shout out pala Bicolanos Vlog ang aking kasama ngayong araw. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat.